Hello guys, good afternoon. This is me again, Jepo, and welcome to my channel. So for today's video guys, gagawa tayo ng maha blanca. Pero with a twist, ang gagamitin natin ay maha blanca ng flavor ay pandan. Gagamitin natin ay milk or condensed milk na pandan flavor. So since brown out at 1.5 hour na ako nag-aantay ng na magkaroon ng power, wala pa rin. So sisimulan ko na, baka abutan ako ng gabi. So ngayon, pinakita ko na sa inyo yung mga ingredients. So iisa-isahin ko uli yan mamaya. So dito muna tayo sa ating So dito na naman si Tukmol. So as usual nandito siya, pero magpapatulong tayo dyan. So ito na guys, yun nga, tulad ng sabi ko kanina, mangangailangan tayo dito ng 1 cup of cornstarch. Ayan. Tapos 1 can of sweet corn, cream style, and then 1 can of evap, yung malaki, and then yung ating condensed na pandan, and then keso pang toppings. So sisimulan natin, and yun pala guys, kailangan pala natin ng 1 cup of water para i-dissolve natin yung cornstarch dito. Yan ang gagawin nating mixture. Mas maigi or mas maganda guys na i-dissolve na natin yung cornstarch sa tubig para pasty na siya. Okay. And yun, kailangan din natin ng 2 cups ng coconut milk. So let's start na. So finally nagkailaw na rin. So ito na ulit. At least mas maayos-ayos yung lighting, diba? So let's start na guys. Una, magpapakulo tayo ng 2 cups of water. Ayan. Tapos idagdag na rin pala natin yung 2 cups of coconut milk. Ayan. So papakuluan lang natin yan guys. Ako ang ginagawa ko, pag kumulo na siya, pinapakuluan ko uli. I make sure na lutong-luto siya kasi para hindi tayo magpururot. Tsaka para hindi masyadong mabilis mapanis yung maha blanca. Okay. So ayan, magpapasab ako dito kay Tukmol. Siyempre, tutulungan niya uli ako dito sa video na to. So ayan, kumulo na siya uli guys. So after nyan, pag pangalawang kulo niya na, ilalagay na natin itong condensed milk. Okay. Actually, meron pa itong ibang flavor. Meron ding ube, meron ding mango, meron ding chocolate. Pero ito ang gagamitin natin kasi matagal ko na itong binili. Kung makikita nyo, nagbilog-bilog na siya. Pero hindi pa naman siya expired. Wala lang siya sa tamang temperature. So, ayan. Papakuluan din uli natin to guys. Ayan. Tulad yan, nakulo na siya. Pero gusto ko kulong-kulo. Para, yun nga, iniiwasan ko yung yung mabilis mapanis kahit nasa ref. And then pag kumulo na siya, lagay nyo na yung 1 can of evap milk, yung pinakamalaki na. Tapos pakuluan nyo uli siya. Tapos pag kumulo na siya guys, lalagay na rin natin yung sweet corn. Cream style yung ginagamit ko kasi mas para sa akin mas malasa siya. Sige, isayaw mo. Sige, tok mo. Pakaligalig naman ito. Aha. Tapos, pag halimbawa okay na siya guys, okay lang naman iwanan nyo yan kasi pa lang naman yan eh. Yung gata pa lang. Wag nyo siyang iwanan na ganyan. Pag halimbawa meron ng mixture. So, sa lagay na to, since okay na lahat, kumulo na rin siya, lalagay ko na siya yung mixture. So, ito yung cornstarch na dinisolve natin sa isang tasang tubig. So 1 cup cornstarch, 1 cup tubig. Ayan. Tapos halo-halo lang tayo dito guys. Puro lang tayo halo dito. Tapos yun pala, pag halimbawa ilalagay nyo na yung pag nilagay nyo na pala yung cornstarch, yung mixture, pahinaan nyo na yung apoy. Tapos guys, pag halimbawa para malaman nyo kung luto na yung cornstarch or yung maha blanca, kumuha kayo ng basong tubig, isang basong tubig, clear, tapos lagyan nyo ng maha. Pag hindi na siya nag-iwahiwalay, ibig sabihin luto na siya. So okay na yung guys, luto na. So sasalin na natin siya dito sa ating tray o sa ating Tupperware. Since konti lang naman, 1 cup lang ng cornstarch, so ganito lang yung magagawa niya. And then after that, budburan na natin o lagyan natin ng toppings ng cheese.
Sa inyo naman, pwede naman yung anong tawag dun sa yung sa buko, yung ewan, basta yon. Tapos refrigerate guys, and then okay na. So titikman na natin siya dito. Iaano natin, i-verdict. Pero syempre, nung tinikman ko yun, okay na okay para sa akin. Ito na siya guys, ito yung niya, yung final result niya. Makikita nyo, hindi siya masyadong green, pero tama-tama lang yung green. Pero kung gusto niyo naman lagyan ng ng kulay, pwede naman kayo maglagay ng food color. So yan, yung texture niya tamang-tama lang sa akin. Hindi siya malambot, hindi malabsak. Tama lang yung pagka-firm. Para siyang suman pag kinagat mo. Tapos ito, may eksena naman ng tropa. Ano na naman kaya to? Ay siya, para hindi halata di ba? Parang hindi lang culprit eh. So ayun, okay naman daw, masarap naman daw. Yun yung pinag-uusapan nila guys. Sabi ko naman, masarap talaga siya. Siguro sa mga ginawa kong maha the past few days o months, ito yung mas okay para sa akin. Tama lang yung texture tsaka yung tamis. And yung tamis, pwede nyong bawasan yun. Aba, may bago. Sino naman to? Hopeless. Sobrang okay. Sige, may bago na naman tayong kasama. For the maha. Laki-laki ng muscle ni Hopeless ha. Busog. Yun. Ano na naman to? Sige, mag-moment muna kayo dyan. Mukha kang si Sadness. Titas of Manila pa. Wow. Hindi ka pa tumigil Diyos ko patawarin. So yun guys, enough of ganun. Nabalik tayo dito. I-rate ko siya guys. At syempre perfect. Yung tamis, tamang-tama lang. Pero nung bagong luto ko to, natamisan ako. Pero nung lumamig naman, parang okay na siya. Tapos yung condensed na pandan, lasang-lasa mo yung pandan. Creamy din siya. Pero kung gusto niyo yung pagkatapos maluto, tapos konting minuto lang, matikmano na, firm na, gawin nyo, dagdagan nyo yung cornstarch. From 1 cup, gawin yung 1.5 cup. Para mabilis, para hindi matagal yung pagpapalamig. And shoutout pala kay Dreb Perez, Kuis Philip, Zikot V, and Neil Francis Ramos. Thank you so much guys for watching, and again, please don't forget to like, share, and subscribe, and follow me also on my Facebook page. And guys, thank you so much. Bye-bye.